Ito mo mga tayo, makakali ko na. Diyos ko. Ito mo na. Teka lang. Oh, malaki na. Ay, oo, malaki. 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 So yung huli natin lahat mga tayo. Ang dami yung makati. Yan ang fishing spot natin. Yan. Yan, dyan lang tayo. Tapos dito sa kabila, yun ang fishing spot natin na nakaraan. Yan doon. Yan. So yan natin, bali katuwalan to natin. Sige, start tayo. Yun. Sana madali natin mamaw. Ang laki. Sus, binuo. Ang laki. Dalawa. Lagi po gusto. Grabe. Mag-iisip ko dito. Sa unahan natin ilagay yung camera mo. Para kita nyo mata yung pagdalaw ng floater. Ganyan. Yan. Ayo. Ayun na, kinakagat yung mata yun. Teka lang boy. Ano, mata yun, kinakagat na. Malaki. Yes. Yung mata yun. Grabe. Lalapad mata yun. Nakakatuwa itong fishing spot talaga namin. Para tayo ang dami nakagano. Para-paraan lang talaga mga tayo para matanggal yung pananabik sa sa pamimingwit. Yung mga tayo, maganda to. Ay, yun naman. Tinakbo na. Ayun, tinakbo na. Uy. Sus. Mga tayo. Pwede na ito mga tayo. 3 fingers. Tinatakbo na. Jesus, alam. Ay, ito yung isa mga tayo. Tinakbo na to. Yun. Maganda. Yeah. Yung isa pa. Uy. Huwag nyo nang matay, pangarapin na mapunta itong fishing spot natin. Napakahirap talaga. Mamaya pakita ko itong tuhod ko. Maganda rito mapunat na bulati.
Dito natin, gilid. Malalaki dito sa gilid mga toy. Tignan mo na. Teka lang. Ayan mga toy. Nag-dribble na siya. Oh, ay malaki nga. Ay sus. Nakawala yung isang malaki mga toy. Grabe, sisipat na to. Philip Robles, tara na. Yan na. Ayan na. Huli, yan. Yun. Ayan na naman. Huli. Naku. Ay mga toy, pwede na itong isa. Ay, tinakbo na yung isa mga toy. Ay, sus. Isa, pwede po isa. Yung isa, balik natin. Ayan na, ayan na, ayan na. Yun, ay malaki to. Yun, malaki mga toy. Oh, sus. Oh, grabe, pulahan mga toy. Oh, grabe. Pulahan mga toy. Oh, yan oh. Trading Thunders TV, tara na. Itong Go TV. Yan, Kuya Itzal TV, yun. Kabiwas TV, tara na. Uy, pero mga kati, huwag kayo pupunta rito kasi gagayahin tayo ng mga bata. Kaya inarangan yung taas niya mga kati. Ayan na. Ay, teka lang. Diyos ko, teka lang. Ay, naku, di pa nga ako nakakapain eh. Yan mga tayo. Yay! Naku po. Teka lang. Ang ganda mga tayo itong fishing pot. Sana, ang galing yan lagi yung napupuntahan ng fishing pot na mga tayo. Yan, Junix Vlog. Shout out. Talim PH, yun. Nakahanap na ako ng pagpalit dyan sa may wagang butas mo. Saan na? Ay, yan. Sabi ko na nga ba natin. Pwede na ito mga ito. Yan, pinagat na naman yung isang mga ito. Wala. Ay, maliit siguro yan. Ay, wala. Teka lang. Ayan. Ay, maliit. Ay, maliit nga. Sira na talaga ang motor natin. Hindi natin matipapakawalan. Kasi magsumbong yan pag nilagay natin doon na kabila. Problema natin dito kung paano natin may akit yung huli natin mga pig. Sana andyan si Kuya mamaya Kuya Jojo. Usapan namin kasi uy, yan na naman ulo. Yun oh, yun malaki-laki. Dala-dalawa palagi mga pig. Uy, nakawala. Ay, sira na talaga tong reel natin. Kailangan na ng kapalit. Yun. Ay, sus. Wala na, hindi natin makuha. Yung mato yung mga ganyan. Pwede na yung mato yun. Galing talaga. Oh, konti na lang bulatin ng mga to eh. Plapla, gusto kong madali. Plapla. Ayan na, tinakbod. Tinakbod na isa. Ay, wala na. Walang ginawa ng soccer na. Goal na yan. Goal na yan. Uy, teka lang. Sus, ginoo. Nakto. Ayan na, nagdi-dribble na. Nagdi-dribble na naman yung sa bandang kaliwa natin. Sige, dribble mo. Malaki. Yun, malaki. Yun, malaki. Malaki.
Ganda natin. Kasi inadali ko ng tata. Yung mga tayo. Ang laki ng ito. Grabe. Ang lapad eh. Ang tapa. Wow! Kakakuha yung facing spot natin. Ito yung huli natin dito. Ito yung ito yun. Automatic. Ang bilis pa kasi. Grabe. Ganda. Ay, dalawa mga ito. Ay, natak pa yung isa natin. Natak pa isa. Ay, ang laki. Ito mo mga ito. Magdaan ko na. Yan mga ito. Sus, wala. Grabe. Mga ito. Yan, ang laki. Grabe. Oh. Sus, mga ito. Mga ito. Yun, natin, dali. Ah, yes! Thank you, Lord, na-experience ko na yung mga dito. Yun ang sinasabi ko nga. Kailangan ko sa mga experience. Yun ang mga ito. Ay, naku. Balik kayo, balik. Babalikan namin tayo Kuya Pong. Ito lang talaga sa dito. Makawadaan natin yung asawa. Yung mga tayo, grabe. So yun, Makati, bali isang kain na lang natin. Third call ba tayo? Malaki ito. Uy, uy! Malaki. Maraming salamat natin sa pagsama sa PC Adventures natin. Pag-check na lang natin. Thank you. Mga atoy, umabol pa mga atoy. Pauwi na tayo. Oh, ang laki mga atoy. Oh, grabe. Ang laki. So yung huli natin lahat mga tayo. Ang dami ng mga tayo. Ayan. Grabe mga tayo. Kakatawa itong spot natin.